Hello mga ka-weekend! So, Ayan, ang imumukbang po natin ngayon ay ihaw-ihaw assorted. yeah, ulam natin ngayon ay street food. Ayan, meron po tayo dyang chicken barbecue, meron tuna pangab, hotdog, halo-halo Isaw ng manok, isaw ng baboy, balat, tenga, Ano pa ba? Adidas. adidas, balut, Oh, balut. Meron din lahat. Basta Sausawan. marami. enso. Ayan, sausawan. Pinaghalo na ko yung suka at yung pinaka-sauce natin. Kaya maraming kanin. At dahil linggo ngayon, Yes, ay may meron po tayong shoutout. shoutout. Ayan, magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan at maraming salamat po at nagkasama-sama po ulit kami buong pamilya sa isang pagkainan. Nawa po lagi po kaming merong makakain sa araw at maging ligtas po. Ganyan din po mga viewers po namin. Maraming salamat po, Ma. Ito sabot na lang ko sa inyong bukto na nakasakristaw namin tabaligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Balot. Appetizer balot. Ay, sorry po. Saan nagpo? Oops. Saan sa ulo ni? Uy, balot sa potato sa akin. Wow, sa inyo? Balot sa yellow. Balot sa... Pero parang walang sabaw. Sa akin meron. Sa akin, ano na, titilaok na. Ay, penoy yata to eh. Penoy. Ay, baligtad pala Hindi nila. eh. Parang ano yung balot mga sa potato. Yan o. Oh, unang subo po. Baligtad pala nila. Bultas ko. Unang subo pa para sa inyo may sabaw. Sarap. Sarap. Anong ulam nyo ngayon? Kami street food. Kayo po. Ay, masarap din po ulam ng Tigas street dito food. na kanya. Nga. Tigas. Yes. Adog. Wala po kayo dyan oh. Hindi, ikaw na magbigay kay Risha. Layo. Apa. Ay, sumab. Hindi po. Kain na po tayo. Oh, yes. Kanin na kain. Oh, yun. Pakulo na lang po. Thank you. Kuha na po kayo dyan. Hanggat mainit-init pa. Sarap ng balot eh. Ayun sa akin parang ano. Walang, Penoy. parang penoy. Puro Pero may sabaw. Teka nga. Ano ko? Teka nga rin. Ay, abot nyo ba to? Ano ko? Urong ko pa. Okay po. Kaya na? Serious yan. Tuna oh. Ito po. Laki ng tuna. Tama na to ah. Balat. Tikman nga natin itong balat. So, Malambot kaya. Habang mainit pa kasi pag lumamig to, no? Sumitigas na. Malambot sa akin. Ha? Dami pala niyan. Lambot tong tenga.
Ate, do the honor, Ate Jenny. Ayun. Hindi pa. Para mabawasan yung hindi ko makuha yung kanin ni Risha. Wow. Hindi pa ko yung kanin. Walang nakuha. Sabihin mo sa akin, ano gusto mo nga? Sarap. Yun siya. Okay ka na? Comment down below po kung ano po yung pinagsasalusaluhan natin, Balat. kung ano po yung ulam nyo. Sigurado masarap no, no? Wala na. Ay, hindi pa tayo nakapag na ano? Na ano? Yung sabaw. Nga. Sabaw natin. Ito, Ano? ano to? Isaw ng Baboy. pork. Ayun naman. Tingnan ko nga rin. Ikaw na. Ay, ito ba? Isaw ng Chicken. Ayun na. Ay. Ay, hindi. Ano rin to? Tenga. Isaw ng baboy. Hanap ako. Ay, bulaklak. Meron din pala. Yung bulaklak. Bulaklak. Sakto pakin. Ito, tuna pa nga ha. Mag-iingat tayo sa tinik. Ito, pag hati kayo ni Christian, ingat sa tinik na ni ha. Anong na lang si Christian? Ah, may tinik pa rin siya. Lalaki nga na tinik niya eh. Panga. Pero ito ang pinakamasarap sa sa parte ng laman ng tuna. Sa panga. Kasi malasa siya. Kung ba sa baboy belly. Hindi ribs. Ayun, yun din nga yun. Sa belly yung ribs eh. Sa belly yun eh. Yun na eh. Bawa. Tignan mo pa rin ha. Haba. Yun pa rin siyang kung gusto kanin. Siyempre. Wala ka. Hindi. Marami sa inyo? Opo. Yan po. Tikman natin. Ano yun? Ay, Ang sarap. sarap to. Hindi siya yung malansa. Pag hindi malansa, ibig sabihin, ano siya, hindi siya bilasa. Yung binibilan po kasi namin, yung nakukuhanan nila talagang rekta po doon. Kaya hindi bilasa. Nakatingin po ako nito, ano? Minsan nagpunta ako sa wet market. Iyak si Honey. Ano? Malansa ho. Ako. Ano yan? Made to order yan. Cuts to order. Yan, hindi siya malansa. Nakanin pa? Suma ba? Okay na. Ay, yan pa. Sola. Ingat sa tinik ha. Baka mayroon mga... Ay, may taba. Masarap. Sarap po. Nakanin pa rin siya. Kaya Ayan, ako nga. kuha daw siya. Alam, di ba niya abot? Di ba? Wow. Sausaw nga rin natin dito sa atin. Sarap magpapak. Top nga. Wala siyang aftertaste. Wala. Pero tayo nakakuha ng paghigap ng Oo nga. suka. Sarap na. Wala tayo. My card.
Paa. Ay, Sige, isa tayo pala eh. baka hindi niya kaya yan. No. Yung mo malambot. Adidas. Sapatos. Kaya mo na. Titiisa tayo. Sige po. Malambot. Kaya yan. Bihira po ako nabili ng ganito, Adidas, kasi gusto man tigas talaga. Dami Ako- sasayang. Masarap siya pag talagang malambot. Kapag bagong luto. Yung palad lang ang makakain mo eh. Nahirap naman kasi pag pinalambot mong sobra to. Pag tinusok mo sa steak, dagas naman. Danas na ako kasi namin. Pero masarap. Panalo tong ano? Tanga? Okay din yung balat. Ano pa? Gusto mo? Ay, Isaw. Walat ka pa. Ay, wala pala akong nakikita ang bulak. Magsisola. Sola. May bulaklak dyan. So, Hingi ako isa. Sarap, marami sibuyas. Malambot din. So, ang tuna. okay yung tuna, no? Sarap. May sapi yata. Pag may nag-doorbell po, atin yun. aba, minsan di sila nag-doorbell. Ay, ganun. Meron ba? Meron dadating ngayon? Baka sa akin po. Ay ba? Teka. Parang may lang ito. I-check lang po. Check mo na. Check lang po namin. Diretso lang ka eh. Ano? Hindi ako nag-check. Ay, atin kaya? Wala, baka umalis na siya. Umalis na eh. Hindi, malayo yung ano eh, pinag-startan. Wala, hindi nga sa harap natin. Ang dati yan. Okay, tuloy ang kain natin. Tingnan ko muna. Anak, May bulaklak ka ba? Pa. Kumain ka na ng bulaklak? Ito pa. gusto mo pa Isaw yan. bulaklak? Isa pala to. Gusto mo pa bulaklak? Dahil si Risa hindi pa nakakatikim. Ito pa, meron pa. Yay! Nalimutan ko talaga yung kutsara. Wala ka. Sa mga hindi ko nakakaalam. Ayan. Yung sinasabaw ko, di ba yung sukang yan? Hinihigop. Sarap kasi. Uy, sayang yun, nalaglag. Meron pa. Aba. Ay, isaw. Ano? Bulaklak.
Taba. Ay, ano, balat to eh. Tiga. Ano po? Medyo malamot to. Mmm. Nangyayang tiga. Akin maliit lang. Tiga. Pagka namalit lang na sisiw. Puro sayo. Pulo ano? Puro sisiw? Hindi. Malaki rin yung dilaw. Yung akin pwede na magsimula ng pamilya. Isa pa. Okay. Tapos pala pag pinaghahalo na yung sauce tsaka yung ano. Yung ano. Ano tawag yan? Buka. Kasi pag gusto kanin, Ano po? okay ka na? Ikaw ni. Ako na ko. Ikaw na. Hindi na. Ako na nasisimat. Buwag kagang kanin po natin ngayon. Ubusan kami ng bigas namin. Pangsangal po namin to. Pero masarap pa rin po siya. Gusto pang umuya ng kumare nyo. Kaya kailangan na natin. Mag-shout Ay, out. magsa-shoutout nga pala. Hap. Pass out. Watch out. Pass out. Grabe. Sarap. Sarap yun sa may soft drinks. Oo nga eh. Bibili tayo mamaya. Mhm. Ayan, Simutin simulan ko na pa to. natin ang shout out. Sige pa. Ito ba siya oh? Yung akin meron kanina. Ito pa Ano na. ba yan? Tapon. Simulan na natin dahil 18 minutes na. Mhm. Shout out kay Mama Linda, Hello po. Nanay Helen, Hello. Hello. kay Paring Beans and Maring Grace at sa kanyang dalawang anak, kay El Rojas, Camille, Elisa, Ruby, Rian Clay, Elma Garzalia, ng Nueva Ecija, kay Clyde Ivar, Anita Del Rosario, happy birthday sa anak niya sa June 21, Ano pa? si D, happy birthday. Ayan. Neil Alan Baltasar ng Cavite. Shoutout din po kay Det. Amalia Rochester, ingat po parati. Aiza Kapusan. Ano pa? Lutgarda Bautista. Ging Pilar ng Abu Dhabi, UAE. Susan Pardo, shoutout Pardo family ng Makati City. Desa Bragat. Shoutout family Bragat. Ito na ang aming family mukbang na antay niya. Kay JC Alo ng Kuwait. Ronald Barcil, shout out family Hernandez na nasa Batangas. Hello po. At family Vargas and family Barcil. Ano pa? Kring Dalagang, shout out kina EL, Tina Dina, Tita Carding, Tito Ani, kina Tita Amelita ng Davao at Tita Daria. Hello po. Kay Clarla Borse na nasa Doha, Qatar na. Leo Jason ng Taytay, Rizal, Astur ng Las Piñas, Trina Tibole Caranto and Tibole family ng Pasadena and Glendale, California. Erickson Brenyo, shout out, Brenyo family ng Mapandan, Pangasinan. Ay, sa family moto nga pa, nakalimutan ko maglista. Pasensya na po. Sa sunod na Sunday na, Yes. sasama po natin sila sa ating shoutout sa family moto po. Ayun po, last bite. Last bite. Solution. Wow. Oo, naiyak na si Solo, gutom na. Mm. Ayan po, natapos na lang po isang masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos at binigay na pagkain sa
Thank you po. ngayong araw na ito. At siyempre maraming salamat sa ating lahat sa pag-ubo, sa pagkain ito. At siyempre lagi po nating tatandaan, katulad ng lagi natin sinasabi, na hindi po mahalaga yung kung ano po yung nakahain sa isang pagkainan. Mahalaga po ay marunong tayo magpasalamat sa Diyos sa binibigay na biyaya araw-araw at sama-sama po buong pamilya, nag-enjoy po sa pagkain. Yan po, bago po yan. Sinasabayan kami. Hanggang sa muli po, kaya Biglang lang mawala.